So sinabi na okay pa. So sinabi ng kanya mga alagad, Panginoon, kung siya ay natutulog, ay siya gagaling. Dahil alam natin na si Kristo ay nasa malayong lugar, may pumutang messenger upang sabihin si Kristo, Panginoon, kailangan kayo ni Lazaro dahil siya ay may sakit at kailangan niyang magaling agad. So, so nagpatagal pa doon si Kristo ng ilang araw at nung sinabi ng Panginoon, si Lazaro na ating kaibigan ay natutulog. At pupunta ako doon upang gisingin siya. Sabi ng kanyang mga alagad, ay Panginoon, kung tulog naman, eh wag mo nang wag mo nang gisingin. Gagaling siya. Tulog lang mo naman pala eh. Sabi ng sabi dito sa John 13. sinalita nga ni Jesus ang tungkol sa kanyang pagkamatay. Dapat sina sinapantahan niya na ang kasali, sinalita ay karaniwang pagtulog. So ang pagkakaintindi ng mga alagad ay yung literal na pagtulog na nasa higaan, magigising ka na lang. Pero ang ibig sabihin ni Jesus ay na magagayon ay sinabi ni sa kanya ni Jesus ng malinaw si Lazaro ay patay. So, ibig sabihin, sabihin ni Kristo dito, hinihahambing niya ang, pagtu ang pagkamatay sa pagtulog. Is, isa itong dreamless sleep. Ika nga. Dahil wala kang mapapanaginipan sa day na mamatay ka, wala ka ng alaala. At yon Pumunta si Jesus dun sa sa bahay, sa Beth, sa ni upang, ay sa bahay ni Lazaro upang siya'y buhayin muli. At sinalubong siya ni Marta. Nalalaman ko na siya'y magbabangon uli sa pagkabuhay sa maguling araw. So siya'y mabubuhay sa huling araw. Pag-aaralan po natin yan mamaya. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang pagkabuhay na magmuli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya. So ang ibig sabihin dito ng Panginoon, kahit tayo'y mamatay, kung tayo sa kanya kanya'y namamampalataya ay tayo'y mabubuhay muli. Di po ba yung napakaganda po ng balitang ito, mga kapatid? So, nung, nung day na yon ay pumunta siya dun sa libingan ni Lazaro. Na four days nang patay. Ibig sabihin, pag mo four days, di po ba, ang baho na nun, nangangamoy na ang patay. Dahil wala pang embalsa mo dati, nilarap na lang or binabalot na lang sa mga tissue, sa mga cloth upang hindi mangamoy. At tinatakloban na nilalagay sa isang kweba upang dun ilibing, dun, mamat, dun mabulok upang hindi mangamoy. At doon, sinabi ni Jesus, at nang masabi niya ang gayon, ay sumigaw siya ng malakas, ng tinig, Lazaro, lumabas ka! So napansin natin dito, na sinabi ni Jesus, Lazaro, lumabas ka! Dahil hindi niya sinabing, Lazaro, baba! Hindi niya rin sinabi, kung dahil nasa langit siya, hindi niya sinabing, Lazaro, baba! At di niya rin sinabi nun, kung nasa purgatorio man daw, purgatorio, at kung nasa impyerno, sinabi ni Jesus, Lazaro, ahon! Di niya sinabi ganun mga kapatid. Ang sabi niyo, Lazaro, lumabas ka. Ibig sabihin, nandun pa rin ang katawan. Dahil wala napunta, ang spirito lang, ang, ang, breath of life lang ang bumabalik sa Diyos, yun lang ang umakit sa langit at hindi ang kaluluwa na nating natin nasa loob dahil wala po nun talaga. Dahil tayo po talaga ang kaluluwa. Tayo ang kaluluwang may buhay at yun ang ganun ang nangyari kay Lazaro na biglang na muling binuhay ng ating Panginoong si Jesus. So saan nang galing ang doktri ng pagka-immortal ng kaluluwa? Sa ating mga simbahan, sa, sa, lalo sa Roman Catholic Church at sa iba pa mang deno, denominasyon, may ganito silang paniniwala. Saan ba nang galing to? So alam natin na ang Protestant Church ay nanggaling sa Catholic Church. At ang Catholic Church ang mga may mga writers to na nag-ambag doon sa kanilang teaching. Na at si Tertullian, at Tertullian po ay isang author nung 1st and 2nd century AD at ito ang sinulat niya mga kapatid. Dahil binasa niya ang kanyang mga sulat kay Plato. Si Plato po or si Plato, si Plato sa Tagalog ay ang teacher ni Aristotel ang the thinker of the ages, sabi po nila. Ay yun yung teacher ni Aristotle, si Plato. For some things are known even by nature. The immortality of the soul, for instance, is held by many. The knowledge of our God is possessed by all. I may use, therefore, the opinion of a Plato when he declares every soul is immortal. So yun, yung sinabi ni Tertullian dun sa kanyang writings. So, saan ang galing? Ito ay nanggaling sa ancient Greece nasa 400 BC, mga ganoon pong time ng buhay si Plato. Doon nanggaling. Sa ating paniniwalang Kristiyano ay nilahukan ng ng katuruang pagano mga kapatid. Di ba nakakalungkot? Tayo'y kumukuha hindi dahil hindi tayo kumukuha ng ating paniniwala sa Biblia, kumukuha tayo sa mga pagano. At si si Plato po, si Plato ay isang pagano. He's a Greek. So, kapag po ito. So, kapag namatay po tayo, ganito po, review po natin. Tayo po ay buhay. Kapag pag pinagsama ang alabok ng lupa at breath of life ta equals living soul or kaluluwang may buhay. So, hindi po talaga tayo umakit sa langit dahil tayo po ang kaluluwa at lahat ng kaluluwa ay namamatay. Hindi po siya immortal. Dahil kay Satanas po nang galing mula sa Eden na sinasabing hindi ka mamamatay. So dito, give I'll give you an example po mga kapatid. Ito. So ganito. Kapag sinabi nilang kapag namatay na siya, lalo sa ating mga El Elehia. Hello po kay Ma'am Ernie na, na nagturo po sa amin ng elehiya at sa mga Fili Filipino teachers at sa lahat po ng mga na, mga estudyante na nag-aaral ng Elehia. Di po ba yung pinagawa nito? Ang elehiya po ay yun yung paggawa ng tula para sa mga nawala. Na sa uh, it's a poem for the departed. At kapag po nawala ay nasa langit na siya. Sinasabi natin na, Kuya, ibulong e mo kami kay sa Diyos ha. Ingatan mo kami. E, nag, nagmamasid, sabi na Yulan. Nandun na siya sa langit, nagmamasid. Pamilyar? Opo. Dahil yon ang paniniwala ng iba. Dahil nag, pinagsama ang katotohanan at kamalian. So, ganto I-sabihin natin literal. Kapag ginawa natin literal yung paniniwala natin, na kapag namatay, pupunta sa langit. Kunyari, ito mga kapatid, kapag ikay namatay, sana po uwag muna. Example lang po mga kapatid, kapag ikay namatay, ikaw ay isang tatay, meron kang asawang maganda, at ang anak mo ay napakaganda rin. Babae. Kapag ikaw naman po ay namatay, hindi uh, wag mo sana. Ikay namatay at sinasabi nilang, lit gawin natin literal mga kapatid, sinasabi, sinasabi, nilang pumunta ka sa langit. At sinasabi, pinagmamasdan mo sila, pinapanood mo yung kanilang pagkilos. At Itong asawa mo maganda. Si Mrs. ay nag ng isang lasingkero. At ay laging binubugbog ang iyong asawa na hindi mo naman ginagawa dati dahil mahal na, ma ma mahal, na mahal, mo ang iyong misis. Itong lalaking ito binubugbog lagi ang iyong asawa at isang instance na, na nangyayari sa, atin, sa lipunan natin ngayon ay na-rape ang anak mong babae Di po, di, po ba? Anong, anong, anong yun? Anong pakiramdam mo nyo sa langit? Sabihin nyo doon sa, kay San Pedro, na, na sinasabing nagbabantay doon sa gates ng langit, na hindi naman po talaga totoo. Dahil wala pa dun sa San Pedro, mga kapatid. Sinasabi niya nandun sa San Pedro, sabihin, San Pedro, bababa lang ako, sandali lang, babanatan ko lang to. Ganun tayo mga kapatid. Paano tayo magiging masaya? Dahil sabi ng Diyos, wala nang kalungkutan man. Dahil pa, ang Diyos mismo ang papawi sa ating mga luha sa langit. So, anong sense na pagpunta na lang sa langit para maging masaya kung makikita natin dito ang ating mahal sa buhay na naghihirap? Hindi tayo magiging masaya doon, mga kapatid. So, ito. Meron mga katanungan na kailangan nating i-clarify. Meron mga, may mga mahihirap na, nasagot sagot sa Biblia na kailangan ng kasagutan. Maraming mga nakakalito, kailangan ng kalinawan. At et, ang Biblia mismo ang sasagot sa tulong ng banal na Espiritu. Noong namatay si Jesus, doon sa cross. Merong isang, may dalawa di ba siyang katabi? Ang isa ay nagsabi, kung ikaw ang anak ng Diyos, iligtas mo kami, iligtas mo rin yung sarili. Sabi ng ilan, di ka ba natatakot sa Diyos? Inosente siya at wala siyang kasalanan. Tapos sinabi niya kay Jesus, Panginoon, kung, ako, kung ikay pupunta sa iyong kayong kaharian, isa, alalahanin mo ako. Sabi dito mga kapatid, And he said unto Jesus, Remember, remember me when thou comest into thy kingdom. Habang sinasabi niya kay Jesus, habang siya hirap na hirap na nakatipa sa krus. At sinabi naman ni Jesus, And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, Today shalt thou be with me in paradise. So, O Caleb, ano yan? Sinasabi Verily I say unto you, Today, sinasabing, nung araw na yun, ibig sabihin, umakit si Jesus sa langit. At sinama niya itong repentant rubber nakatabi niya so ano ano yan, ano yan, ano kale ano yung sinasabi mong hindi pupunta sa langit ito ang sagot mga kapatid sa biblia dahil sa original greek kung ating pag-aaral mga kapatid ang verse look 24 verse 23 verse 43 ay wala pong kudlit or comma ito po ay wala doon sa original na greek at ito po ay nadagdag doon sa habang tinatranslate ang king james version kaya nagkalito-lito na wala po talagang Greek, Greek. kaya nung paniniwala noon ay yung immortality of the soul, pumupunta dun sa langit. Kaya nilagay nilang dito, Verily I say unto thee. Dun yung nilag Quit. Today shall thou be with me in paradise. Kaya nag-ibang mensahe dun sa original. Dahil ito talaga ang ibig sabihin ng Panginoon. Sabi dito, di ba itong una, Verily I say unto thee. Quit. Today shall thou be with me in paradise. Pero ganito talaga ang ibig sabihin ng Panginoon dun. Verily I say unto thee. Today, quit sinasabi ko, so yung una, sinasabi ko, sinasabi ko sa'yo, ngayon mismo ay pupunta ka sa langit. Pero itong pangalawa ay, sinasabi ko sa sa'yo ngayon, sasama ka sa ngayon, sa, sasama ka sa akin sa paraiso. So sinasabi dito na, Verily I say unto you today. Hindi sinabing, Verily I say unto you, Today shalt thou be with me. So ibig sabihin doon, hindi doon sa panahong iyon umakyat sila sa langit or sa paraiso kundi sinasabi, sinasabi lang ni Heso Kristo noong panahong iyon na siya ay sasa, isasama niya sa paraiso. Malinaw ba mga kapatid? So sinasabi, ay, paano, di naman, wala kang, may Bible base ka ba dyan? May, uh, may proof ka ba dyan? Ito mga kapatid. sa so, John 20 verse 17, ito yung, ito yung, si, itong panahon na ito, ito yung, pag, yung na, nakita ni Maria na nabuhay si Kristo dun sa kanyang libingan. Sinabi dito, nang kanyang hahawakan ni Mary, si Jesus, sabi dito ni, ni Jesus, ni Jesus Jesus said unto her, Touch me not. No limitang here. Huwag mo akong salangin. For I am not yet ascended to my Father. So, ibig sabihin, hindi siya umakit doon. Hindi siya umakit sa langit nung araw na yun dahil sabi dito, For I am not ascended to my Father, but go to thy brethren and say unto them, I ascend unto my, unto my Father and your Father and to my God and your God. So, and your God. So, nung time na yun, hindi pa siya umakit sa langit kundi paakyat pa lamang. Mga kapatid, malinaw ba? Amen. So, ito. So, yung purgatorio. Kapag namatay ka, may sinasabi silang purgatorio or limbo sa mga, para sa mga infants. So, kapag namatay ka daw, pupunta ka daw sa, mga, sa purgatorio at kailangan nil, panalanginan, kailangan ma-purify doon ang iyong kasalanan bago ka makapasok sa langit. Dahil sabi, pinaniwala na, na iba na walang taong matuwid, kaya kailangan ng purge, pagpupurge doon sa purgatorio. Ang at ang ginagamit nilang verse dito ay 1 Corinthians three verse fifteen If any man's work shall be burned, he shall suffer loss, but he himself shall be saved. So sinabi dito na ang iniinterpret na iba dito na if any man's work kapag ang mga kasalanan natin ay nasunog, siya mismo ay maliligtas. So ito yung ginagamit. Pero kung pag-aaralan natin ang 1 Corinthians chapter 3, ay ay tumatalakay doon sa challenge sa church. Etong fire na to ay yun yung refiner's fire. Ito yung mga pagsubok sa ating buhay, mga kapatid. Na mga matatagpuan natin sa Malakay 2 verse 3. Ito ang refiner's fire na susubok sa atin bilang iglesia, bilang mga anak ng Diyos sa kanyang iglesia. So yun. At ang purgatorio, paano nangyari itong purgatorio ito? So itong purgatorio din ay ng... So, nang galing to dun sa ibang teaching, sa ibang paniniwala. At itong purgatorio ay ginamit noong medieval times upang makakuha ng pera ang simbahan, mga kapatid. Ito ang tinatawag nilang indulhensya. Ito ay napag-aralan, lalo mga grade 8, history. Napag-aralan natin kung dito nagsimula ang reformasyon ni Martin Luther. Martin Luther. Sa, dahil sa, sa indulhensya na inaalok ng mga katolikong mga pare, sinasabi nila, kapag bumili ko nitong indulhensya or indulgence, ay mapapalabas mo ang iyong, iyong mahal sa buhay dun sa purgatorio. At kapag bumili ka marami, mas mapapadali ang iyong pag-alis. Ang mga pag-alis ng iyong mahal sa buhay or ikaw mismo kapag namatay ka. So, yun yung sinasabi ng mga pare para makakuha lang ng pera sa, sa mga taong kanilang nililigaw sa mali, sa maling turo na wala sa Biblia. Dahil nais nice ko lang po sabihin sa inyo mga kapatid, wala talaga sa Biblia ang purgatorio. Da kahit paniwala natin sa bas, kahit basahin natin mula sa Genesis hanggang sa Apokalipsis, wala talagang wala talagang purgatorio ang babasa at walang pagkatapos pagkata mamatay, pupunta ka purgatorio. Walang ganoon mga kapatid. Ito ay isang paniling lang ng lang ng kaaway sa sa bayan ng Panginoon. Ito ay yung tinatawag na indulgence or indulhensya na binibenta sa mga parishioners or dun sa mga members ng Catholic Church. At dito rin, dahil dito, nagsumiklab ang puso ni, puso ni Martin Luther upang sabihin, we are saved by faith. So sabi dito, the just shall live by faith, hindi by works, mga kapatid. So ito naman, ito, maraming confusion dito, mga kapatid. Kahit, kahit tayo mga kristyano, kristyano yung, Christiano yung dito, ang reincarnation. Sabi dito na may meron isang kaluluwa, meron kang parang ito ang buhay mo ay pupunta kapag ikay namatay, babalik ka ulit sa pagkabata, o mamatay ka naman hanggang sa makapanganak ka ulit. Pero ano sinasabi dito ng Biblia? Ito ba ay nasa Biblia? And that's it as appointed unto men, once, isa lang. At hindi 100 times to die. Sabi dito. Or or 20 days, to die, 20 ways to die or 20 times to die. Sabi dito it is appointed unto men once, isa lang, once to die. But after this, the judgment. Isang beses lang mamamatay. dahil ang turo ng reincarnation ay nanggaling sa Eastern religions tulad ng mga Hinduism, mga Buddhism, doon nanggaling yun mga kapatid na hindi sakop or hindi talaga nakaayon sa Biblia. So mag-iingat tayo sa ating mga pin pinaniniwalaan dahil dito naka nakapaloob ang ating kaalaman at mga kilos. Ito, ang sabi dito sa Job 14 verse 14, kung ang isang tao ay mamamatay, mabubuhay pa kaya siya? Itong tanong natin mga kapatid. So kung ano, kung hindi pa siya ano, kung nandito lang siya sa lupa at hindi siya umakyat sa langit o hindi siya bumababa doon sa impyerno, mabubuhay pa kaya siya? Ito mga kapatid, lahat ng araw ng aking pakipagbaka ay maghihintay ako hanggang sa dumating ang pagbabago. Ang pagbabagong sinasabi dito ni Job, ito yung first resurrection na sinasabi ni Maria nung una pa man na alam ko Panginoon na siya'y mabubuhay sa huling araw, sa huling kapanahunan. At ito ang magandang balita mga kapatid dahil meron tayong tagapagligtas na sinasabi. At siya'y, siya, itong time na to ay eh, si John ay eh, nagsulat na revelation. At nang siya'y nakita ay eh, Kasubaso ba kong waring patay sa kanyang panan at ipinatong niya sa akin ng kanyang mga kamay? At nasinasabi, sinasabi, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Ako'y ang una at ang huli at ang nabubuhay. At ako'y namatay at narito. Ako'y nabubuhay magpakailanman. At nasa akin ang mga susi ng kamatayan at ng hades. At ang hades po dito ay ito yung kamatayan na sinasabi sa Biblia. Nasa Panginoon ang ating kapalaran, mga kapatid. Kung tayo mamatay, siya ang magbubuka sa atin. Siya ang bubuhay mula sa atin kung tayo maniniwala sa Kanya. He that believeth in me, though he were dead, he shall rise again. Ito, mga kapatid, ang ating dakilang pag-asa. Sabi dito, huwag niyong ipagkila sapagkat tumarating ang oras na ang lahat ng, ng ay makarinig ng Kanyang tinig at mabubuhay. Siya sabi dito, John, at magisilabas ang mga nag mga nagsigawa ng mabuti, mga mabuti, first resurrection, sa pagkabuhay, na maguli sa buhay, ang mga, mga nagsigawa ng mabuti, sa buhay, at ang mga nagsigawa ng masama, sa pagkabuhay, na maguli sa paghatol. So may dalawang pagkabuhay. Ang una ay yung first resurrection na ang bubuhay na ay mga mabubuti na namatay kay Kristo. At ang pangalawa ay yung mga masasama na hindi sumunod kay Kristo at sa kanyang kalooban. Sabi sa 1 Thessalonians 4 verse 16 na sinulat ni Apostol Pablo, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may isang tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos at ang na nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na magmuli. So ito mga kapatid, ang ating dakilang pag-asa, hindi natin sabihin na, so kapag ginawa natin literal na nasa langit na, So, bakit pa siya babalik? Bakit pa babalik ang ating Panginoon upang buhayin yun? So, kung nasa langit na naman pala yung mga patay, kung babalik siya para buhayin, sino bubuhayin nila kung nasa langit na naman? So, ito mga kapatid, hindi talaga tunay na nasa langit o pumupunta sa langit o impyerno ang mga, kamata ang mga patay, kundi nasa libingan lang sila maghihintay sa una at pangalawang pagkabuhay. At ito mga kapatid, sa, pag, sa muling pagbabalik ni Kristo na ating Nililook forward. Doon ibubuhayin ang mga mabubuti na namatay kay Kristo. Dito muli nang ibabalik ng mga anghel, ating mga namatay, nawala na, na, na sa buhay, mga ating mga anak na namatay, mga ating mga asawa, ito mga, at sasalubong sa Panginoon. At ano mangyayari sa mga buhay? Kung magagayoy tayo ng mabubuhay, na nangatitira, hayaagawin kasama nila sa mga lapaap upang salubungin ang Panginoon. At sa ganito, nasa Panginoon tayo, sa Panginoon tayo, magpakailanman. Di po ba magandang balita mga kapatid? Kung tayo makasama, kung tayo mamatay, dahil isa lang ang hindi natin maiwasan, ang kamatayan. Lahat tayo mamatay, hindi natin maiwasan. At kapag tayo namatay, at nakikristo tayo mga kapatid, kung, tayo, sa, kung atin siya tinanggap at sinunod, tayo'y mabubuhay na magbuli. At kasama tayo mabubuhay dito, sa unang pagkabuhay na maguli, sa kanyang pagbabalik. At tayo aagawin kasama ng mga banal upang gawin sa mga lapaap at doon tayo titira sa langit habang buhay. So, pagkatapos po noon ay, so yan, ito yung pagkabuhay, gato pagbabalik ni Kristo sa mga graves, sa mga mga patay na sementeryo, bubuhay niya. Sabi niya, awake, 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 he that sleep in the dust and the rise. So, isa-isang iglap Bubuhayin ng Panginoon ng mga namatay nating mahal sa buhay. Yan, tulad nitong na namatay nilang anak, ay bubuhayin upang salubungin ang Panginoon. At tayo, mga bana, tayo, mga sasalubong sa Kanya, ay aagawin din kasama ng mga patay na binuhay upang pumunta sa langit. Datapot, darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw. Hindi natin alam kung kailan, mga kapatid, ang pang dalawa, pangalawang pagbabalik ni Kristo na ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam, nakasabay ng malaking ugong. At ang mga bagay na sa langit ay mapupugnaw sa matinding init. At ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Mga kapatid, itong pagbabalik ni Kristo ay hindi sikreto. Ang ating pag sa langit ay hindi rin sikreto, mga kapatid. Hindi ito isang secret rapture, mga kapatid. Kundi ito ay makikita ng buong mundo. At dito, may mabubuhay ang mga patay kay Kristo. At dito, may ganto ang mangyayari sa bago bumalik ang, ang Panginoon. Magkakaroon ng malaking lindol sa mga diverse places. At maraming mamamatay at madaganan. At sa mga dagat ay magkakaroon na, ng napakalaking mga bagyo. At ang mga ilang isla ay mawawala, mapaparam at kakainin ng tubig. At doon nila makikita ang ating pag-asa na unti-unting pupunta palapit ng palapit sa atin upang kuhanin ang kanyang mga anak. So ito mga kapatid, mapalad at banal ang makalakip sa unang ang makalakip sa unang pagkabuhay na magmuli. Mapalad at banal. Sa mga ito ay walang kapangyarihan ng ikalawang ikaw, kamatayan kundi sila ay magiging mga sasordote ni Chris, ng Diyos at ni Kristo. Sila ay magiging priests. At manghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. So, hindi pa doon, mga kapatid. So, yung unang pagkabuhay ay second coming, agawin ng mga patay at mga buhay na kasama ng uakit sa langit na isang libong taon. At sa isang libong taon na yun, dun hahatulan ang mga masasama. So, yan. First resurrection at pagkatapos ng 1,000 years, ina ang pagkabuhay ng mga masasama. At sabi dito, Revelation 20 verse 8, ito na ang kaparusahan dahil may dalawang ang pagkabuhay. Isa, pagkabuhay para sa buhay. Pangalawa ay pagkabuhay para sa pagkahatol. Ito sabi dito, Revelation 20 verse 8. At lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at Magog. Upang tipunin sila sa pagbabaka na ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat ang mga masasamang bubuhay ni Kristo sa pangalawa. Habang bumababa ang, kampang, ang holy city sa lupa, ay bubuhay ng Diyos ang mga ang mga taong masama at doon paparosahan at hahatulan. Sabi dito sa kadugtong at nagsisimpanhik sila sa kapal, kalaparan ng lupa at kinubkob ang kampamento ng mga banal, ang Holy City, ang New Jerusalem at ang bayang iniibig at bumaba ang apoy mula sa langit at sila'y sinupok. So mga kapatid, ganyan ang ganyan ang kaparusahan ng mga masasama. So, may kita natin, mga kapatid, wala ngayon ang impyerno dito, mga kapatid, sa pinakahuling part ng earth's history. Dito, nahahatulan ng Diyos ang mga mabubutit, masasama, hiwalay ang pagparusa. At ang sunod, nais ko pong imbitahan sa inyo ang sunod, na si, ang sunod episode po nito ang tungkol sa impyerno. Kung habang buhay ba talaga, pagkasunog, nagpapakita na oh, ang Diyos ay walang awa kung habang buhay po ba talaga or may mamamatay. At kung sa satanas po ba ay mamamatay o mabubuhay or katulad ng immortal, mapapa pag po natin sa next episode. So sabi dito ni Kristo, ito ang ating tandaan. Sabi ni Kristo sa 1.11 verse 24, Ako ang pagkabuhay na mag -uli. at ang kabuhayan. I am the resurrection and the life. Ang sumasampalataya sa akin, bagaman mamatay, Gayun pa may mabubuhay muli. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, though he were dead, he shall rise up again. So ito mga kapatid, hindi totoo na tayo ay pagkatapos mamatay ay akit sa langit. Ang hindi totoo na kapag tayo namamatay ay may lalabas sa ating parang Casper na maglilibot-libot. Dahil ang lahat ng makasalanan, kaluluwang nagkakasala ay mamamatay at sa ating buhay, mga kapatid, dahil walang ang ating pamimilian sa pagkaligtas ba o sa paghatol. Nais ko lamang kayong imbitahan upang manalangin, mga kapatid, at ating po ating mga mata. Amang banal sa langit, salamat po sa mensaheng ibinigay niyo sa amin ngayong gabi, ngayong, ngayong panahon na ito. Salamat po na pinamukha niyo sa amin at pinakita niyo sa amin ang katotohanan na ang mga patay ay nandun lamang sa libingan at, at nagsisitulog. Inihambing niyo po ito bilang sa pagkatulog at ang lahat ng kaluluwa ay nangamamatay. Oo po, Panginoon, ta kami po ay naging kasalanan at ang resulta nito ay ang pagkamatay. Ngunit, nagpapasalamat po kami sa inyo, mga kapat, mga sa inyo, Panginoon, na isunugo niyo ang inyong ikaisa isang anak upang magligtas sa amin mula sa pangalawang pagkamatay mula sa, sa pangalawang kamatayan, Panginoon, upang kami magkaroon ng parte sa unang pagkabuhay, Panginoon, at sa pagtanggap namin sa inyo, at sa pagsunod sa inyong mga utos, at sa inyong kalooban, ay mapapas sa una kami doon sa unang pagkabuhay, mga pa Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa aming natutunan. Nga po, i-bless niyo po ang kaming, kaming, mga inyong anak na naghihintay sa inyong pagbabalik. At nga po, ito'y kayo po magbalik ng mas mabilis. Salamat po, Panginoon. Patawarin niyo po kami sa aming nagwang kasalanan. Sa pakala ni Jesus. Amen.